Now let's do again percentage. Kasi sa unang post ko, maraming hindi nakakasagot or mga maling sagot with regards to finding the percentage. So let's have another examples para masanay kayo kung paano ito sagutan ng tama. Question number 1. What percent of 25 is 1/4? Para mas madali siyang gawa ng equation, ito ang tandaan nyo, ang of ay equivalent ng multiplication, ang is ay equivalent ng equal sign. What percent? Pag sinabing what percent, ibig sabihin yung number or let x be that number, i-multiply natin ng 100% para magkaroon siya ng percentage sign. At yun na yung sagot natin. What percent ang hinahanap kasi. So, what percent, let n times 100 later para mabigay natin yung sagot na percentage. Of multiplication yan siya, 25, ang is ay equal sign yan siya, 1/4. So, ito na yung equation natin, n times 25 equals 1/4. I-isolate natin itong variable natin na n. How to isolate? Kung multiplication siya sa kabila, pag transfer mo, magiging division na siya or magdi-divide siya sa number sa kabila. Kasi mag-divide tayo ng 25 to both sides para ma-cancel out niyan siya. In other words, gaya ng sabi ko, pag multiplication siya dito, pang-divide siya sa kabila. So, ang nangyari dito ay 1/4 divided by 25. So, division of fraction tayo ngayon. Kopyahin si 1/4. Ang division maging multiplication. Itong 1 whole na number, 25, ay magiging 1/25. Ang reciprocal ng 25. So, 1 times 1 equals 1. 4 times 25 equals 100. 1/100 or 0.01. Another way of solving this is, itong 1/4, gawin natin siyang 0.25. So, erase natin ito para mas klaro lang. So, let n be that number na i-multiply pa natin ng 100%. Of multiplication yan, 25, ang is equal yan siya. Ang 1/4, i-convert muna natin ng decimal. That's 0.25. So, i-transfer ulit natin itong times 25 natin sa kabila. So, magiging division na siya. 0.25 divided by 25. So, ang n ay 0.25 divided by 25 and that is 0.01. So, itong 0.01, i-multiply mo pa siya ng 100% para magkaroon siya ng percentage sign. Kasi ang hinahanap dito is what percent. So, 0.01 times 100% and that is 1. Or i-move mo lang ang decimal point to the right side, 1, 2, at lagyan ng percentage sign. So, 1, 2, magiging 1 na siya. So, 1%. So, ang sagot dito ay 1%. Let's double check our answer. Ang n ay, n natin ngayon, itong 0.01, percent siya, so 1%. 1% of 25 is equivalent to 0.25. So, itong 1% na ito ay 0.01. 0.01 times 25 is equals to 0.25. 0.25 or 1/4. In other words, ang 1% ay tama. Question number 2. What percent of 1/4 is 25? So, ang question number 2 natin ay halos pareho lang sa question number 1. Ang diferensya lang ay, yung question number 1 natin is what percent of, ang question number 1, what percent of 25 is 1/4? Ang sagot dito ay 1%. Ngayon, ang
Number 2 natin is what percent of 1/4 is 25. Again, pag ang hinanap is what percent, yung number natin ay i-multiply muna natin ng 100% para ang sagot natin ay merong percentage sign. Dito muna tayo sa n. Let n be that number na i-multiply natin ng 100% later. Of multiplication yan, 1/4 is equal yan siya, 25. So, ito yung equation natin ngayon. Dito, ang equation dito, uulitin ko lang, is n times 25 equals 1/4. So, ang question number 2 natin, ito yung equation. Para ma-isolate si n dyan, again, itong 1/4, kasi nag-multiply siya sa n, pang-divide natin yan sa 25. So, magiging n equals 25 divided by 1/4. Division of fraction, 25, i-keep natin. Yung division maging multiplication at si 1/4 ay magiging 4. Ang reciprocal ng 1/4 ay 4. So, ang n natin ay 25 times 4 equals 100. Ang 100, wala pa yung percentage sign. So, kailangan i-multiply natin ng 100% para magkaroon siya ng percentage sign. So, 100 times 100% and that is 10,000%. Or mag-move ka ng dalawang decimal place going to the right para magkaroon siya ng, at lagyan mo ng percentage sign. So, ang sagot dito ay 10,000%. So, i-compare natin sa question number 1. Ito yung sa question number 1. At ito naman yung question number 2. Ang question number 1, what percent of 25 is 1/4? Ang sagot ay 1%. Ang question number 2, what percent of 1/4 is 25? Ang sagot ay 10,000%. Ang process is ganun pa rin. Kung nag-multiply ka ng 100% dito para magkaroon ka ng percentage sign sa number 1, ganun din ang ginawa natin sa number 2. So, i-double check natin si number 2. What percent of 1/4? Ang percent natin ay 10,000% of, i-multiply natin sa 1/4 equals 25. 10,000% is equivalent to 100. Bali, mag-divide tayo ng 100% para ma-cancel out naman natin yung percentage sign. 100 times 1/4 is equals to 25. So, 100 times 1/4 or 1/4 of 100, i-divide mo ng 4 ang 100 and that is 25. So, ang sagot dito sa number 2, 10,000%. Question number 3, 100 is what percent of 200? Ang is ay equal sign yan siya. Ang of ay multiplication yan. Kapag hinanapan tayo ng percentage, let n be that number multiplied by 100% para ang sagot natin ay may percentage sign. 100, kopyahin natin, is equal sign yan siya. Let n be that number at i-multiply natin later ng 100% of multiplication 200. Para ma-isolate natin si n dito, dapat mag-divide tayo ng 200 to both sides para ma-cancel out si 200 dito. Or, kapag multiplication dito, nag-multiply si 200 dito, itong 200, pang-divide siya sa kabila. Kung i-transfer mo sa kabila, pang-divide siya. So, ngayon, itong n is equals to 100 over 200. 100 over 200, this is equals to 1/2 or 0.5. Si 0.5, hindi pa yan ang sagot kasi ang tanong is what percent. So, i-multiply mo siya ng 100% or mag-move ka ng 2 decimal place to the right para tapos lagyan mo siya ng percentage sign. So, this is 1 to 50%. So, ang sagot dito ay 50%. I-double check natin. 100 is what percent? 100 is what percent? 50%.
of 200. 50% is equivalent to 0.5 times 200. 0.5 times 200, and that is 100. So, ang sagot na 50% ay tama. Question number 4. 100 is what percent of 50? Ang question number 4, pareho lang din sa question number 3. Nagkakaiba lang sa mga numbers. 100, kopyahin natin si 100, is equal sign yan siya. What percent? So, let n be that number. I-multiply natin later ng 100%. So, let n be that number. Multiply of is multiplication, then 50. So, ito na yung equation natin ngayon. Para ma-isolate natin si n dito, itong 50 na nag-multiply sa n, ipang-divide natin sa 100. Or, mag-divide tayo ng 50 to both sides para ma-cancel out si 50 dito. Nasa kabila na siya. So, 100 divided by 50, and that is 2. So, ang 2, wala pa yung percentage sign. So, i-multiply mo siya ng 100% para magkaroon siya ng percentage sign or mag-move ka ng 2 decimal place. So, ang 2 multiplied by 100% and that is 200%. So, ang sagot dito ay 200%. I-double check natin. 100 is what percent? 200% is 200% of 50. 200%, para ma-cancel out yung percentage sign, i-divide natin 100%. So, 200% divided by 100%, and that is 2. Multiplied by 50, and that is 100. In other words, ang sagot na 200% ay tama. Isa pang paliwanag. 100% of 50, 50. Kung dublihin ang 50 or 200% of 50, and that is 100. So, ang sagot dito ay 200%. Question number 5. Word problem tayo. A shopkeeper bought 600 oranges and 400 bananas. He found 15% of oranges and 8% of bananas were rotten. Find the percentage of fruits in good condition. Ibig sabihin, ang opposite nitong 15% at saka 8% ay good condition. Ang kabuuan ng oranges ay 100%. Bali, yung lahat ng oranges 100% minus 15% is equals to 85% ang good condition sa oranges. Ang isa naman ay 100% minus 8% equals 92% bananas na good condition. So, focus lang tayo sa 85% at saka 92% na good condition. 85% of 600 oranges are good condition. So, nag-revise tayo ng statement dito. So, itong 85% of 600 are good condition. Kopyahin si 85 or i-convert na lang natin si 85. This is 0.85. Kasi nag-divide tayo ng 100% para makancel out si percentage sign or i-move si decimal point to the left para mawala yung percentage sign. Bali, para makancel out natin si percentage sign. So, 0.85 of multiplication yan siya. 600 R, pareho lang yan sa is. Ang equivalent niyan ay equal sign. Good condition. So, yan na yung hinahanap natin. So, i-multiply lang natin si 0.85 at saka si 600. Ang pinakamadaling gawin dito, nasa decimal siya, 1, 2, dalawang decimal. 1, 2, cancel out mo lang siya. Ang i-multiply mo lang ay si 85 at saka si 6. And that is 510. 510 oranges. Ang good condition. Doon tayo naman sa bananas. Ang bananas ay 92% banana.
So, 92% of 400 bananas are good condition. 92 is equivalent to 0.92 kasi kinakancel out natin si percentage sign. Nag-divide tayo ng 100%. Ang of ay equivalent ng multiplication, 400. Ang r ay equivalent ng equal sign yan siya. At yan na yung sagot. Para mas madaling i-multiply ito, 0.92, nasa dalawang decimal siya, 1, 2. So, i-cancel out mo lang itong dalawang 0. So, ang i-multiply mo lang ay si 92 times 4. So, ang sagot dyan ay 368. So, ito yung good condition ng bananas. Ang tanong, balikan natin ang tanong. Find the percentage of fruits in good condition. Percentage ang hinahanap. First, i-add muna natin si 510 at saka si 368. 510 plus 368 is equals to 878. Itong 878, yan yung total ng good condition. Ang tanong ay, find the percentage of fruit in good condition. Ang good condition, ang total natin ay 878. Find the percentage of fruits in good condition versus sa total yan. So, ang total ay 600 plus 400 equals 1,000. Yan yung pang-divide natin. 878 divided by 1,000 and that is 0.878. Percentage ang hinahanap kaya i-multiply natin siya ng 100%. So, ang sagot dito ay 87.8%. Uulitin ko lang para mas lalo niyong maintindihan. Ang given dito ay 600 oranges at saka 400 bananas. Yan yung total. Kaya 1,000 siya. He found 15% of oranges. I-delete muna natin para mas klaro lang. 15% of oranges and 8% of bananas were rotten. So, bali, kung 15% of 600 at 8% of 400, yan yung na rotten daw. So, find the percentage of fruits in good condition. Total good condition naman ang hinahanap, baliktarin natin. So, ang baliktad ng 15% ay 85%, meaning 85% of oranges and 92% of bananas are in good condition. Kaya ito ang ginawa natin, yung 85% oranges and 92% bananas are in good condition. So, 85% of 600 are in good condition, 510 ang total niyan. Next is 92% of 400 are in good condition, 368 ang total niyan. So, i-add mo si 510 at 368. Ang total niyan ay 878, meaning 878 ang good condition. Pero ang tanong is, find the percentage of fruits in good condition. Kapag ganyan ang tanong, meaning, yung pang-divide natin, yan yung total. So, ang total ay 1,000. I-divide natin sa total ng good condition, 878. Yan yung good condition. 878 divided by 1,000 is equals to 0.78. Percentage ang hinahanap, kaya i-multiply natin ng 100% para magkaroon siya ng percentage sign. So, this is 87.8%. So, ito na yung sagot.